me, Ivy Diaz again, and welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, magkakaroon tayo ng drunk blush makeup look gamit ang mga makeup products na pinadala ni Fairiestown Fashion Shop. So, unang gagawin muna natin guys ay mag-i-skincare muna tayo para malinis ang ating face at the same time, maprotektahan natin yung ating skin bago tayo maglagay ng mga makeup products. So, first, I will be using this Eskinol Facial Deep Cleanser. Next, I will be using this LUXE Organic Soothing Gel Aloe Vera sa aking face. So, apply lang natin siya, guys. Importante din, guys, na gumagamit tayo ng moisturizer bago tayo maglagay ng mga makeup products sa ating face. By the way, guys, meron akong review sa product na to. Kung gusto nyong malaman kung ano yung naging effect niya sa akin at kung okay ba yung product na to, you can visit my channel. And ilalagay ko na rin yung link sa description box para mapanood nyo na rin, guys. Patuyuin lang natin siya, guys, para ma-absorb siya talaga ng skin natin. Sa foundation naman, guys, I will be using this Maybelline Fit Me Matte Plus Poreless. I'm in the shade of Classic Ivory. Ayan. So, apply na natin siya sa ating skin. At gagamitin naman natin, guys, yung pinadala ni Fairiestown Fashion Shop na makeup sponge. Ito siya, guys. Color pink. Maglalagay rin ako guys ng lip balm. Sa kilay naman tayo guys at ang gagamitin ko ay yung pinadala rin ni Fairiestown Fashion Shop na pang eyebrow. Yung gagawin naman natin sa kilay guys ay yung hindi plakadong plakado, yung medyo natural lang yung dating niya. Tapos na ako magkilay guys at magko-contour naman tayo using this product, BYS Contour Trio, with this brush na binigay din ni Fairiestown Fashion Shop. And finally guys, gagamitin ko na itong clay blush sa aking face para ma-achieve natin yung drunk blush look talaga. Ganito kahaba guys yung laman niya. Dito naman guys, ang gagamitin ko lang pag-a-apply ay yung aking daliri. Ayan. So, ganito lang yung gagawin ko guys. At saka ko siya i-apply sa aking pisngi.
Gagamitan ko na din siya guys ng makeup sponge para ma-blend siya talaga. Sa lipstick naman guys, ang gagamitin ko ay itong Crease Matte Liquid Lipstick. Yung ginamit ko nga pala guys na mascara ay sa Miniso All Weather No Smudge Mascara. And to finish this look guys, maglalagay din ako ng konting highlighter para medyo fresh yung dating natin. I will be using this K-Line Full Face Slay to Slay palette. Ito na guys, yung final look ng Drunk Blush Makeup look gamit yung mga products na pinadala ni Fairiestown Fashion Shop. Sobrang simple lang nito guys at alam kong kayang-kaya nyo itong gawin. So, thank you again Fairiestown Fashion Shop sa pagpapadala ng mga products nyo. So guys, nagpadala din sila ng mga clothes. At kung hindi nyo pa napapanood yun guys, panoorin nyo na rin. Ilalagay ko siya sa description box. I-follow nyo na rin sila guys sa kanilang Facebook and Instagram account para ma-update kayo sa mga sale items nila at dun sa mga marami pa nilang items na ino-offer kagaya ng mga clothes, makeup products, bags, at foods. Meron din sila. So, nagsiship sila guys nationwide at nagdi-deliver din sila guys. Itong suot ko guys, itong dress na color pink, pinadala din to ni Fairiestown Fashion Shop. So, that's it. That would be all for this video, guys. Sana nag-enjoy kayo. And don't forget to like, share, subscribe, and click on the notification bell below para ma-update kayo sa mga susunod pa nating videos. And if you have time, guys, feel free to visit my YouTube channel para makita nyo tayo yung iba ko pang makeup videos. Yung try-on haul ko sa clothes ni Fairiestown Fashion Shop, yung skincare routine ko, at yung mga skincare product review ko. Thank you again for watching guys. I'm Ivy Diaz again and see you on my next video. Bye guys!